What's up mga kabangs? Welcome to Vlogmas Day 4. First time mo sa akin channel, click mo ng subscribe button at notification para notify every time nag-upload ako ng bagong video. And today's video tayo ay magjo-duty na naman. And so mamaya may ganap tayo guys. Punta tayo sa isang milk tea shop kasi meron silang free na bibigay sa atin, papatikin and samahin dalahin ko kayo. Hi, I'm back. Merienda na naman. Ay, good. Ayun. Anita ka artista pintura oh. Hot cake 10 pesos. On the way ako sa Unitop guys kasi bibili ako ng timbangan kasi dumating yung aking VALENTUS na coffee, sponsored by Miss Rico Rosa or Happy Moma sa kanyang YouTube account. Lalagay ko yung pangalan dito. Ayan. So bibili tayo ng timbangan kasi need natin mag weigh in kung gaano tayo kalaki at kabigat before tayo mag-take ng VALENTUS coffee. Ayan, so samahan niyo ako. Hi guys! On the way na ako sa office. Ayan, kabili na ako ng weighing scale. Ito worth 335 pesos. So mamaya sa bahay na try natin siya kasi mag-weigh in ako para makapag-start na ako inom ng VALENTUS Valentongs. Ayan, 335 plus battery, extra battery dalawa, 10 piso isa, so 355 lahat. Ayan, sa right ko. Hi guys, naka-out ko lang sa office. Ayan, doon ako yung aming bagong timbangan. Titimbangin natin kung ilang fats ang meron ako. Ayan, so on the way ako sa isa ng mga para mag-upload na naman ng Vlogmas ko, day 3. And uwi tayo agad guys kasi mag-weigh in tayo and maglalaba ako. Wala akong susuotin papunta sa Cebu. Maglalaba tayo mamaya. Hi guys, nasa Gmall na ako. Nasa Gmall na ako. Ito kayo mag-upload na ng vlog. And uwi agad ako kasi maglalaba ako para may suotin ako papuntang Cebu ngayong Friday. And weigh in ako kasi start uminom ng VALENTUS bukas ng umaga. VALENTUS. Good luck sa natumalap sa akin guys. Tara, upload mo natin ng vlog.
i-upload yung background music. Kasi, yan, ulitin mo siya ulit. Pero hindi pa ako nakauwi, hindi pa ako nakalakad guys. I-upload ko siya ulit kasi another background music. Ay naku. So yan guys, nasa bahay na ako. So mag-i-edit ako ng thumbnail. After ng thumbnail, upload ko yung aking Vlogmas Day 3. Then balik ako doon sa mall kasi manonood kami ng sine. Manonood kami ng Jumanji. Ayan, so I just wanna say thank you so much again kay Ate Rico Rosa. Ayan, for giving me Valentus Coffee. Gusto niya i-try sa akin. If effective ba kung liliit pa yung tiyan natin sa Valentus. Ayan. So CR muna ako guys. Balik ko mamaya. Nasa mall na naman ako ulit. Kita kong damit guys. Pambahay mo. Hanapin ko muna sila kung anong cinema ba sila. Manonood kami ng Jumanji. Oh. Nandari, asong mga cinema? 3? Sulod na mo? Ayan. Cinema 3 daw kami.